Hello again mga katuto. Ngayon, tuturuan ko kayo ng technique para maging automatic ang pagsagot sa mga inquiry sa inyong Facebook page kahit na kayo offline. Tuturuan ko rin kayo paano mag-setup ng menu list at welcome message na may picture or video sa inyong Facebook page para makita agad ang mga list na in-offer ninyo. Tulad nitong nakikita nyo sa screen, Facebook page ko yan. Pagpunta ng client o buyer nyo, na mag-inquire sa Facebook nyo, may babati na sa kanya at pinapakita ko ano ba ang ino-offer ninyo. Ginagamit tong setup na to at tinuturo sa iba na may bayad. Pero ngayon, good news! Ituturo ko ng libre. Tulong na rin dahil uso ngayon ng pagbebenta online. At tuturo ko rin sa inyo kung paano mag-follow up, mag-send to many, para magbigay na update sa inyong inquiry ng ilang click lang. At hindi na isa-isahin mag-message sa bawat contact nyo. Tara, simulan na natin! Bago ang lahat, kailangan natin ng Facebook page at itong halimbawa ng Facebook page. At gagamit tayo ng application na Messenger bot. Ano ba ang Messenger bot? Ang Messenger chatbot ay makakatulong sa atin para ma-automate at ma ang manual na pagsagot sa Messenger at para masagot din ang mga inquiry kahit hindi ka available or online. Masasagot pa din ang kailangan ng customer mo. Ngayon, ituturo ko na sa inyo kung paano i-setup ang messenger bot nyo. Pumunta lang kayo sa browser nyo at mag-new tab katabi ng Facebook page nyo. I-type nyo manychat.com Ang manychat kasi ang gagamitin nating application para sa messenger bot nyo. I-click nyo lang ang Get Started free. Sign in with Facebook. Continue. Okay nyo lang. Safe naman tong gamitin. 2 years ko na tong ginagamit eh. At ito ang lalabas. May kita nyo rito ang mga list na Facebook na minamanage ninyo. Ang multivista na connected na sa ManyChat eh. I-try natin dito sa ginawa kong bagong page. I-connect natin. May mga tanong si Manny Chat na kailangan nyo check, sagutan. Sagutan nyo lang. Continue. Then, ito na ang dashboard nyo. Unang ituturo ko sa inyo ay paggawa ng greeting text. Ito yung unang makikita ng customer nyo pag pumunta sa Facebook Messenger ng page nyo. Ganito ang makikita ng customer nyo. Ngayon, paano ba i-setup yan sa Facebook page ko o sa Facebook page mo? Puntahan lang natin yung Facebook page mo na gusto mo lang ng ganyan. Ngayon, dito natin gagawan sa for testing page na ginawa ko. Under na settings, i-click mo. Dito sa greeting text, dyan mo ita yung gusto mo makita ng customer mo pag pinuntahan yung Facebook page messenger mo. Tatype tayo rito. Hi. We are the best. Sa sample natin dito is food store. Food store. In town. Paraladyan natin ng emoticons dito. Pipili ka lang dito sa emoticons. Then, ipipersonalize natin. Lalagyan natin ng pangalan ng customer mo para yung Facebook Messenger natin is para nakikipag-usap sa customer. iki click natin dito. Pipili lang tayo kung first name, last name, full name ng customer ang lalabas. Dito, first name. Then, lalagyan natin ulit ng emoticons. Then utusan natin siya kindly, kindly click get started button to see the food we have and start your order. Then, Then, save lang natin. Para makita natin kung ano magiging itsura niya, i-click natin itong see how it works, it looks. Yan. Ay, nakalagay siya, hi Mark, kasi naka-personalize na siya eh. Kung ano yung first name ng customer mo, ay yung lalabas dyan. Then, kindly, kindly click get started button. Niladyan natin doon kasi may button dito sa baba na get started. Kailangan i-click ng customer mo to para mapunta siya sa next step o magsimula ng conversation nyo. Then, ang next step natin is gagawin natin naman ang welcome message. Pagka-click na nito, doon tayo mapupunta. Punta lang tayo rito sa automation. Then, yung welcome message. Click din natin. Then, dito tayo magta-type. I-welcome natin siya. Welcome. Lagyan natin ulit ng personalized. Dito marami ng pagpipilian. Pero piliin pa rin natin is first name niya. Then, emoticons ulit. How may we help you? Choose the button below. Ayan, turo natin yung button sa baba yan mag add tayo rito ng button dito button title sample pizza kunwari mga pizza yung mga binibenta mo then sa next button drinks yan ganda natin harap tayo na maganda ganda ang moticons sa pizza yan then sa drinks na natin ng emoticons para maganda. Drinks. And kung gusto nyo panlagdagaan dito, sample is, may website kayo, pwede rin to. Lagyan nyo na our website. Then pag kinilik niya itong pizza, pipili kayo kung saan siya mapupunta. Sample is mag-send kayo ng message, open website, call a number. Ayan. Ngayon pipiliin natin niya yon is send message. Ayan. Pag-click niya yung pizza, lalabas ang mga list ng mga pizza. Dito, lagyan natin pangalan para mamaya kasi dadami na ito eh. Para hindi tayo magulo. Pwedeng, i pag kinilik niya yung pizza, text din ang i-reply niya sa'yo. Pwede rin picture. Kunwari, picture ng pizza. Ayan. Lalabas siya. Dito sa side, ito yung parang cellphone. May kita mo yung kung ano yung lalabas doon sa customer. Pinili niya yung pizza, lalabas yung pizza. Pero itong image, isa lang. Kung gusto natin marami tayong pizza, itong pwede natin gamitin, gallery. Pipili tayo rito ng picture, ng unang pizza natin. Pizza 1 natin. Sample, ito is Hawaiian. Hawaiian pizza. Dito sa enter subtitle, pwede natin siguro dyan ilagay yung presyo. Para 800 pesos. Yan. Tapos, mag-add pa tayo ng isa pang pizza. Ito naman. Sample. Isam. 200 pesos. Yan siya. Tapos sa button sa baba, pwede natin siya lagyan ng order now. Yan siya. ito yung parang cellphone. Pipili siya. Ganito mag-iitsura niya. Pipili siya. Um, Hawaiian. Then sa order now, lalagyan natin ulit siya ng send message. Pag kinlik niya itong order now, may lalabas ulit-ulit na isa pang message. Pagin natin dito. Pizza Hawaiian. Hawaiian. Order now. Ayan. Kinlik niya yung pizza Hawaiian order now ito ang lalabas. Kung ano yung gusto nyong lalabas, ay, pwede na lumabas. <laughs> Pag kinik niya yung order now, ito yung gusto nyong, kung ano yung gusto nyong ilagay na lalabas. Sample is, please, fill up this form. name, address, time to deliver. Yan. Then, doon na matatapos yung conversation nyo. Kaya gusto nyo padugtungan, eh, nyo rito ng, ano, ng yung drinks. Pero nga natin para hindi siya masyado mahaba. balik tayo rito sa pizza. Ganun din sa isa, mag-add kayo ng button ng order now. Yan. para pag kinlik niya ay 'yun lalabas na pipili kayo kung send message open website, 'yun ulit. Send message. Tapos mag-type din kayo kasi kung gano'n din ang lalabas, i-copy nyo lang yung kanina. Ayan. Then, okay na tayo sa pizza. Pag-click niya yung pizza, pag-click niya yung pizza ganyan, ito ang lalabas. Hawaiian, ham, then order now. Click niya yung order now. Ito na. Please fill up this form. Ganyan. Dyan, dyan natatapos yung conversation nyo. Then, pwede ka na dyan sumingit. Pag nakita mo yung umorder na, pwede ka na reply ng manual. At least, ang advantage nito, nakatingin na siya ng mga order niya. Nakapag-order na siya. Hindi na kinain yung oras mo na meron ka pang ibang ginagawa. O may kinakausap pa pang ibang customer. Then dito naman sa drinks, ulitin mo lang din ginawa natin kanina. Send message. Natin. Send message ka. Then gusto mo rito, text lang yung reply. Kunwari, lemon. 80 pesos. Ah, mango juice. 20. Lagyan mo rin dito. Sample ng order now. Ng button. Ganyan. Then, lalabas ulit yung lalagyan mo ulit ng kung ano yung gusto mong ilalabas pag click niya yung order now. Gusto mo katulad kanina, fill up this form. Ayan. Ganyan lang. Ayan siya lalabas. Ngayon, kung sa website naman, o open ang uh, i-click uh, nyo is open website. Then, i-type nyo lang yung yung link. Kunwari, is Facebook page. Facebook com. Ganyan lang siya idan mo pag kinilik niya to pag, pag niya to pupunta siya sa Facebook then ito na setup na natin welcome message natin at meron na agad pagpipilian siya na makaka-order siya na ano ang dapat niyang gawin sa Facebook Messenger nyo then itong mga to lagyan nyo lang ng i-rename nyo lang para pag kunwari uh, sample na wala na yung item na yon tatanggalin nyo o papalitan nyo ng item is madali nyo ma-edit kung ito order form ganyan lang sample nito is uh, drinks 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 list ah ganyan Puntahan nyo yung welcome message para pumunta kayo sa pinakasimula. Masusundan nyo naman yan eh. Pag mo siya kung ano yung next step niya. Ganyan, pag mo, pupunta kayo rito. Pag order na, i-click nyo lang dito. And kung may mga tanong kayo at hindi masundan, i-comment nyo lang sa comment section. Pag may pagkakataon, sasagutin natin lahat yan. Sa experience ko ng pagtuturo rito sa personal, meron hindi nakakuha o nakakagets. Ganun talaga kasi parang ma-overwhelm kayo. Pero pag nakasanayan mo to ginagawa mo na, madali na lang to Kung may tanong kayo, ti masundan basta i-comment nyo lang. Sagutin natin yan para matulungan ko kayo. O kaya gusto nyo tulad ng iba, nagpapasetup na lang sa akin. Ang next na ituturo ko naman is minulis. Para sa mga bagong customer at mga mabalik na customer, may kita nila yung menu nyo parang dun sa una kong pinakita sa multimista page. Parang ganto. Ganto siya. Ito yung itsura ng cellphone. Dito siya magtata dito siya nagta-type, di ba? Dun sa baba may makita siya rito. See what we have. Siguro pwede niyo ilagay diyan our menu. As pag kinilik niya 'yon, makikita niya yung menu nyo, pag kinilik niya, ayan, katulad ng ganyan, pupunta sa website, sa YouTube, dito siguro ilalagay natin dito kung punta ang binibenta natin is menu list. Pag kinilik niya dyan, lalabas dito drinks, pizza, hamburger. Pag kinilik niya, lalabas yung mga list na mga binibenta natin. Nang sagay, ma maaaring makatulong sa inyo na hindi na siya magmamanual na magta-type na ano ba yung binibenta mo, ano ba yung mga pizza, flavor. Pwede niya siya rito tumingin sa menu na hindi na siya nagme message magme message siya pag may order na siya. Makakatulong yun sa inyo kung marami kayong customer na sinasagot at paulit-ulit lang na may sinasagot nyo sa inyong picture. Dito pwede na silang mamili nang hindi pa sila nagmi-message sa inyo lalo na kung part-time nyo lang mga online marketer. Katulad ko na may full time din ako sa trabaho. Kaya mayroon nang nakikipag-interact sa akin. May tumitingin siya sa mga services na ginagawa ko. Tapos pag nakapag-decide na siya, o order na lang siya. Siguro makakatulong to sa inyo kasi sa akin nakatulong to eh. Tuturo ko yan next video. Sa kayong isa pinakamaganda, yung send to many. Ang advantage nun pag pag may bago kang product, ka-update mo yung mga nag-message mga nag sa'yo sa dati hindi ka na mag mo na sila isa-isahin na isi-send ay may ganito kong item may ganito kong flavor ng pizza ayun isi-send mo lang isang ano lang isang click si set up mo lang masi-send na sa kanila lahat kunwari may 100 kang customer gusto mo i-update may Hawaiian kami with cheese isi send mo lang isang click mo lang doon sa 100 masi-send na lang sa kanila uh, abangan nyo, uh, subscribe kayo sa channel ko para i-click nyo rin yung notified bell para pag in-upload ko, mapanood ninyo. Thank you!